Natoy tulo ka barkada ba mga hubog kayo. Nya isig pambugay silang tagsa-tagsa ka lolo. Nya na to usa. Grabe akong lolo. 200 jud ka buok. Hapon ang gipatay during sa World War II. Mati katawan na nila. 200 panghambog na nimo. Ako yung lolo jud. 500 ka buok hapon ang gipatay during sa World War II. Katawa na po sila pa kayo. Pero ang katoy katulong ng amigo, kalma ra kayo. Ano siya? Moro rin yung ipanghambog. Bugiro rin niya eh. Ako yung lolo. Mo ikapatay sa inyong tagsa-tagsa ka lolo. O niya, ihandlok rin yung mga barkada nga. Niya ka mo? Ayaw mo sige, kumpiyansa, lakaw-lakaw. Karong panahon na. Kay, akong lolo ba, buhi para ba, nagpangita para ba ito sa mga apo.